Bawal na nga ba yung mga single sa EDSA? Fact or fake? Ano ka naman, jowa? Bawal ka pa sa EDSA. Uwian na! Bawal na raw single sa EDSA? Ano totoo? May problema ba kayo sa aming mga single? Ang mga memes at hugot post na ito nagsulputan dahil sa bagong MMDA regulation na Expanded High Occupancy Vehicle or HOV traffic scheme na napagkasunduan ng Metro Manila Council na ipinatupad sa kahabaan ng EDSA. To find out, makikisakay tayo ngayon kay MMDA spokesperson Asec Celine Pialago. Hi ma'am, sorry sa abala. How did that come about mo na? The policy na talagang mga single yung I'm sure you're aware of the memes. Single ka ba? Bawal ka sa EDSA? Oh, yun. Hindi wala akong kinalaman sa relationship statuses, no? Gusto lang ho nating linawin. Though, yun ho yung light moment natin ng pagtanggap. Pero, ang pinag-uusapan ho dito, drivers only. Yun ho ang ibig sabihin. Yun ho yung equivalent ng single. So right now, we have a lot of single passengers. Ngayon, sir, dito muna tayo. Ibig sabihin, 80% po, sir, ng dumadaan sa EDSA, private lang. Okay. Ganun po tayo 80%. kadami. At 70% po, nung 80 na yon, driver lang. Base po yun sa pag-aaral namin, a year after din po, nung pinreset namin yung HOV lane last year. So drivers only. Ang ibig purpose sabihin. po ng banning drivers only is carpooling. Ang gusto lang po nating iparating dito, bawat pamilya ngayon, sir, 3 anak mo, halos is lahat dyan tig-isa ng sasakyan. Baka pwedeng yung pamilya na yun, 2 na lang or 1. Yun lang naman, sir. Wala ko kaming in-encourage na pumick up po tayo ng mga pasahero na nakita natin kanina, na mga strangers, wala pong ganon. Okay, driver ka, wala ka talagang ma-carpool. Kasi hindi naman ho pwedeng solo ka, galing kang probinsya, naka-condo ka dito. Yes. You're not even in a relationship, literal. Sa office, so, loner ka, you don't have friends. O sige ho, single ka lang talaga. Kawawa naman I yun. mean, you Walang take, friends, that's the time po you take alternate routes. Which is ganun nga ang nangyari kaso Pero kung ang EDSA lumuwag, sumikip naman ang trapiko sa C5 na isa sa mga alternatibong ruta. So let's talk about the alternate routes. Inalis niyo sa EDSA yung traffic, tapos tinapon lang sa side streets. Hindi naman, sir. Hindi ho natin mapipilit na ipaintindi na hindi nga ganun. Kasi parang ganun nga ho yung nakikita nila, ganun yung nangyayari. Pero kasi, sir, ang gusto lang nga talaga naming i-emphasize dito sa carpool natin, ay sa HOV lane, yung carpooling. I mean, are those streets Yung free mabuhay naman? lanes per se, malinis ho yun, sir. Nalinis Rest na assured. yun. Ang problema, sir, mabuhay lanes. Nakakita ka ng kanto rito, kakanan niya ako rito para makakaliwa ako ron. Yun ho yung problema natin. Yung mga inner. Because Kasi hindi ho siya pasok sa mabuhay lanes. Pasok siya sa local government. So tuwing kiniklear natin, bumabalik. napag-usapan rin namin ni Asec Celine ang ilang current policies ng MMDA kagaya ng number coding. now, when you need another measure like this on top of the number coding, that means the number coding is not effective. Yes po, kasi ang dami ng may kakayanang bumili ng sasakyan. With all due fairness po sa ating mga kababayan, marami na akong kumikita talaga ngayon. Go back to the drivers only ban. Yan. Para naman di kayo kawawa masyado sa single. Yun lang ba talaga, no? Ang solusyon? Hindi, sure. Ang solusyon sa traffic, kahit po siguro high school graduate, alam niya kung ano. Maayos po na public transport. Lagi ho natin hinahalin tulad ng ating bansa sa ibang bansa kahit po tayo, sir, kung maayos, hindi na tayo magdadala nito. Correct. I mean, if you Hindi can na tayo ride the MRT mahassle ng peacefully. parking. Pangalawa, infrastructures. Third, volume, sir. Sana magkaroon man lang ng pagtigil muna. Pero, ng bentahan, kahit saglit. Suko na kayo. Friday, Maulan, you have the recipe for a really bad traffic situation. Doon ho natin masusubukan yung HOV lane. And it's 6:02. 6:02! Okay, wala ba tayong kasabay na single? Lalo na ho yan, mga heavily tinted na yan. Katabi na lang ho natin So, paano nyo hulihin yan? Sir, magkakaroon na ho ng resolution ng LTO. Eventually. Yes po, this month. Nakikita mo ngayon, it's 6:11. Ang sabi natin, yung drivers only ban should remove 70%
70% po of the 80% of these Private. private vehicles traversing EDSA. Is this what we're seeing now? No, sir. Dami nating nakakatabing drivers only. So as a solution, when you discuss this, Sa assessment ho natin, after a week, makikita ho natin yung figures ng mga hindi ho nagko-comply. Yung mga sasakyan ho na dumadaan sa EDSA everyday ay nasa 380,000. okay, 12,000 to 15,000 ho doon, public utility vehicles. okay, So, babawasan na ho yun, nasa 365 na lang. okay, So, ibig sabihin, yung 365, yun ho yung private. correct. 70% po nun, driver lang. So 365, right? Yes po. So dapat, pag tatanggalin mo yung 70% nun, should be Yeah, able po. to remove 255,000? Yes po. Ganun. And so far, first day, you have 3. 2. Pero sir, ano pa po yun eh, hindi pa ho yun makapture lahat. May mga nakakalusot. So, biruin niyo ho yun, sir, 7 to 10 in the morning, 3,000 sasakyan lang yung kaya namin ma-monitor. Kasama yung CCTV. Okay, game. Now, it Yes, sir. begs the question, is this a job that you're up to? Yes po, kaya ho magkakaroon tayo ng thermal cameras kapag kapag na-implement to para mas mabilis. Hindi lang mga motorista ang umaalma sa no single passenger policy ng MMDA, maging ang ilang senador triggered din sa naturang polisiya sa pamamagitan ng isang resolution. Kaya naman sinuspende muna ng MMDA ang nakatakdang full implementation nito sa August 23 pero tuloy pa rin naman daw ang dry run ng naturang ban. This is only a band-aid solution. Alam namin yan. So we need to do something while waiting for the long-term solution. Kaya nga minsan naghamon kami, ang daming bumabatikos. Sabi ko nga kanina, nagtuturoan lahat ng sectors kung sino magsasakripisyo, pero sila ayaw nila. So sabi namin, gusto nyo, dry run tayo, 1 week. Balik natin nung wala pa kami rito. Walang yellow lane, walang motorcycle lane, walang policy. Wala namang gusto pumayag. Kasi tinuturo, yung isang sector lang dapat na mag-sacrifice. In general, MMDA has all the best of intention pagdating sa kanilang mandate, whoever sits as the chairman there. But sometimes the approach is wrong. Pangalawa, hindi pa masyado napapag-aralan yung mga polisiya. Ina-announce na. People take MMDA seriously na kapag may mga announcement na ganyan, syempre ang alam ng tao, uy, may implement na yan. So, we could say hindi pa planchado lahat. Sa 6,000 vehicles per hour per direction lamang ang capacity ng EDSA pero in reality, aabot sa 6,800. Kaya naman sangkatutak na ang naisip na paraan ng MMDA upang masolusyonan ang tila mission impossible na traffic congestion sa EDSA. Yung ganyang measure, dapat ipatupad mo kung mayroong alternative means of transport yung affected drivers. Mayroon kang mass transit, MRT-3. So bago ka magpapatupad ng any form of traffic restraint such as yung ban on driver-only vehicles, dapat na-improve mo yung level of service of MRT-3 and then na-increase mo yung capacity. Since may dry run yung MMDA ng ban sa mga single passenger vehicles, si David here ay dati may kotse siya pero dahil dyan, doon sa policy ng MMDA, anong gagawin mo yan? We need to take the public transpo just to get home. Convenience of having a car, you have a car, but you choose to take the bus. Anong comparison? Mas convenient yung isasakyan. Because primarily, nakaupo ka lang. Okay. Second, siguro malaking factor din yung mag-isa ka. Effective? Hindi din eh. Why? Kasi ako, so far, I have 2 options in going to work. One would be EDSA, the other one would be Blumentritt. So yun, when we already reach Osmeña, traffic na din, sobra na din yung papunta. Ay mga maliliit na streets, clogged na din sila. So wala. Yes, so
1 hour and 45 minutes, no? Yung bus travel. Pag kotse, more or less ganun din. More or less the same. Yeah. In a way, kahit ako, I mean, tayong mga commuters, nag-experiment din. Parang somehow tinitimpla din natin, just like how MMDA is doing it. So, yun yung perception ko. Tingin ko, tinitimpla din nila eh. Will it work or will it not work? So, Do you think it will? well, I'm keeping my hopes up. I think there's no question about it, no? If the government is asking for sacrifice from the public, meron tayong mga na-meet tulad ni David na who's willing to sacrifice. Number coding is a sacrifice. But kung may mga plano na ganito, halimbawa yung pagbaban sa mga drivers only na mga vehicles, maybe they should be a little more solid. If there's one thing that we've learned, yung problema sa EDSA cannot be solved by a single policy alone. And that's a fact.